kasama yan sa planning. Sabi ko nga, galing ako ng Adams, sinaglit ko lang yung opening ng falls. May bago pala tayong falls sa Adams, Kabakan Falls. Sabi ko, i-rep ko ng Pidgin. Pinuntahan ko rin. Sabi ko, okay pala dito. Visible ba dito ang kabayo, Paco? Hindi na siguro. Lakad na lang kayo, Paco. Yun yung kasama ko dun sa energy. O, paano ang kuha nyo dito? Sir, bike patrol. Eh, wala sir, lakad, kadila. So, kadilakad kami. Ay, lamang kayo dito. Kasi bundok dito, nakakapag-exercise ka na maigi. Samantalang kami doon, kalsada, pumusok ka. Pero okay lang. Kaya naman. Energy conservation. Sa gabi, meron kami yung relieving na scheme na siguro 2 lang muna. 3 lang muna dyan. Something ganun. May scheme kami na yung flexi dun sa energy. Pwede ba dito lang may magkumpulan? Ito lang ang lutuan. O dito lang ang something. Parang ganun. Ang bike patrol, regular. Early as March. Early ka March. Inumpisa na rin namin yan. Nung nagkaroon ng crisis. So, dumami lang ng konti yung ating aksidente. Meron pa rin tayo sa accident, pero hindi talaga uncontrollable kasi yung ganun, may human factor talaga. Yung sa luwang ng ating kalsada dito, napakagandang mga kalsada. Very cool talaga. Very endearing na gusto ko magpatakbo ng ganito or something. Human factor. Ganun. Kahit na gano'n, medyo na-manage pa rin namin yung sa public safety in terms to sa accident.